Malit lang yung isda, no? Okay lang yan. Siya lang naman, di ba? Hindi na naubos yung ano. Hi, Carmen Martin. Salamat sa thumbs up. Ma'am Iguruta. Salamat sa thumbs up. Ayan. Nag-update si Ate Ima. Salamat sa pagbisita, Ma'am Iguruta. The 61 in 1 channel. Thank you sa thumbs up. Kahit busy, Ma'am Iguruta. Sige pa rin. Huwag lang mapabayaan ang ating channel, di ba? Silip-silip natin. Nandito na tayo sa mga pinaghihirapan natin.
bahay, akala ko nandun ka pa sa ano. Ha? Akala ko nandun ka sa labas. Baba ka ng bahay mo, Mami Guruta. Ano natin, para, ay, ganyan na yan. Pasilip-silip. Awing. Hi, Twin. Hi, Twin. Salamat sa pagbisita. Ayan. Salamat sa thumbs up, Twin. Coach bag. Salamat sa thumbs up. Ay, salamat sa harang. May jacket ka na. Baba kayo ng link para matikitan ni Ate Ima. Carmen.
Baba ka ng ano mo. Twin, baba ka ng ano, tamsakan natin. Salamat sa patambay. Twin. Thank you, Carmi. Ah, patambay. Amdi Channel. Mega love shoutout. Baba lang kayo ng link para madikitan ni Ate Ima. Ay, Post Jilo. Salamat sa tamsak. Kaway-kaway.
Boss Jello, stay ka lang diyan, dadagdagan natin. Boss Jello, done sa'yo, tatlo. Tiin, ulit.
Hello guys. Hi Twin. Salamat sa pagbisita. Dudu. Salamat sa pagbisita. Bigyan kita ng jacket. Palamlab yung nakapin para supplian kayo. Salamat Dudu. Hi, Bagong Pilipinas vlog. Salamat sa thumbs up. Baba-baba ng bahay. Para madikitan ni Ate Emma. Salamat sa pa-thumbs up, Bagong Pilipinas. Thank you sa pagbisita. Kay Ate Emma. Wala na yata ano.
Baba lang kayo ng bahay. Hi, Bud TV, ay, Buds, Food Buds, Migalog shout out. Chup chup. Salamat, salamat. Food Buds, Rizzy. Salamat sa paharang-harang.
Salamat. Salamat sa patambay-tambay. Naghahang yung Tantan, Tantan, salamat sa thumbs up. Hello, hello. Hello sa inyo mga babies. Mga babies ko.
Tantan Twin and Food Buds. Salamat. Salamat sa pagdalaw kay Ate Ima. Wala tayong music. Ganyan lang, parang pipi. Para iwas sa copyright. Boss Jilo, dan ako ulit sa'yo ng isa. Ang cute ng bata. Boss Jilo, ang ganda ng ang cute ng anak mo ba ito?
Masaya sana 'pag may music 'no? Kaso makaka-copyright tayo. 'Di pa naman marunong si Ate eh. Salamat, Lady Flower, sa pagdikit kay, Boss Jello. Tube, isti ka lang ta ano, dikitan natin. Ipin ko yung ano mo, ipin natin yung link mo. Ayan. Dikit-dikit sa ano, nakapin. Salamat, Carmen.
Hi, Marian Joy. Salamat sa pagdalaw, salamat sa pagbisita, pakaway-kaway. Hi, Lakasa. Salamat sa pagbisita. Salamat, salamat. Padikitan si ano natin, patansak si Tantan. Ma'am Marian Joy, salamat sa pagkaway. Dikit-dikit po tayo at magsuklian. Padikit si Tantan, magsusuklian sa atin. Oh, sige lang, sige lang. May magdidikit sa'yo diyan mamaya. Wala tayong music eh. Para magising-gising ang boring. Silent na lang. Para tayong mga pipi. Oh.
Tapos na yung nakapin. Marian Joy, baba ka ng link. Hi, Ma'am Satisfaction. Salamat uli sa pagdalaw. Salamat sa tamsak. Mwah, ang aking supported. Ang masipag kong supported, Ma'am Satisfaction. Walang music. Tahimik. Tahimik tayo. Hi, Gigi, Pick Vlog. Big love shout out.
Ma'am Satisfaction, nasaan na si boss, Cantalaruan. Andito kaming mga ano niya, oh. Ay, nahulog sige ganyan lang. Hindi na namin nakikita si boss Cantalaruan. Ma'am Satisfaction, nandun ako sa live mo, ah. Para kang sweet 16 doon. Ang ganda-gandang mo nga doon. Ang ganda-ganda mo doon, Ma'am Satisfaction, ah. Nag-stay ako doon, nag-commit ako. Nag-stay na ako kasi. Galing-galing mong mag-live, ah. Dami mong bisita. Papunta kami sa kabila noon eh. Kaya hindi na ako nakapag-comment noon kasi nasa sasakyan kami kasama yung makukulit na mga bata. Pero naka-stay ako doon sa'yo. Dami mong bisita noon. Oo nga.
Laging dumadaan sa akin yung mga bisita mo, eh. Hindi lang ako nakakapag-ano, nakakapag-stay sa kanila. Yung mga sinishare mo, 'yan, ang cute-cute mo nga do'n, eh, nag-comment nga ako para kang sweet 16, Ma'am Satisfaction. Ma'am Satisfaction, padikit si ano, Tantan, ay pa-thumbs up na lang, balikan ka daw. Abangan ko ulit yung ano mo, kasi kung 'pag pagbukas ko, ikaw ang na ano ko kaya yun, hindi mo na nga alam ang gagawin mo nun, eh, 'di ba? Natataranta ka dahil sa dami ng mga bisita mo. Pero ang cute mo doon, ah. Masarap mag-live 'pag gano'n maraming bisita, Ma'am Satisfaction. 'Di ba nakakatuwa kasi dinalaw ka ng mga kaibigan mo. Salamat Tantan, salamat Food Buds. Naku, nalilito ako sa'yo. Salamat Bilma. Ay, may Bilma pa tayo dito, may karne pa nga tayo dito, eh. Hindi naman magbaba ng bahay. Tuwing
Salamat sa patambay. Yun nga, halata nagtataranta ka dahil sa mga dami mong bisita. Mga special pa yung mga bisita mo doon na nakikita ko yun sa mga ano, live. Nandoon ka nakakahiyang ano eh, pumunta doon. Nakakahiyang isda. Kasi pala isdaan din yun, mga ano, sila ma'am, sila ma'am ano yun eh, Garcia. Nakikita ko palagi yun. Nakakahiya ring ano, bumisita. Nanonood lang. Nakakahiyang mangisda rin doon. Kasi ibang ano na yun eh, grupo yata, ganun. Talo mo si ano, talo mo si Sir Cantalaruan ah. Hindi nga, nakikita na ako doon kasi talagang 16, akala ko ito, akala ko batang ano yun, akala ko yung anak ni Cantalaruan. Yun pala, asawa ni Cantalaruan, sus Mariose, si Ate Emma oh. Sige, punta ako mamaya. Ano bang oras yun? Maya-maya na yata eh. Maglablaban kayo dyan, ma'am. Satisfaction. Kila Twin. Namiss na din nila si Sir Cantalaruan siguro. Wala na yung kumakanta-kanta sa amin doon. Maglablaban tayo dyan, guys. Tayo-tayo lang dyan. Tayo-tayo lang ang magtutulungan. Ay, salamat sa pagbisita niyo kay Ate Ima. Kahit papaano busy. Oo at oo, satisfaction nandun pa ako kasi hindi naman pwedeng kakahiya ring iwan. Kasi mamaya sabihin niya, iniwan niyo na ako.
tapos kila Sir Raywin, dun lang ako. Nag-i-steam ako, twin. Alam mo ba, maski na busy si Ate Ima, yan, sinisingit ko pa rin. Oo, Ma'am Satisfaction. Ma'am Satisfaction. Mag-comment na lang na galing kay Ma'am Satisfaction. Yan o, nag-i-steam. Nag-i-steam si Ate Ima. So, nag-i-steam mo gamit. Pero nandito yung mobile ko. Nakarap si Ate Ima. O yan. Yan o, nag-i-steam sa Ate Ima. Nabisit ba?
busy si Ate Ina. Ganito lang, nagtrabaho. Kahit sisigi, nakakahiya. Sige na, nakakahiya man na ano. Tapos ito yung pinipindot ko. Tinitignan ko kayo dito sa isa. Ito talaga ang mga OFW, di ba? Ganito talaga kami, mga OFW. Yan nga, kasi trabaho. Trabaho kami. Kagabi si tumamlan siya. Si imbis na tapos na, ayan, busy-busy sa mga. Busy sila. Dito. Salamat sa nag-stay. Oh, di ko yata na-share kay saan pa yun?
Mayor, sino kumuha kayo ng tapos yung ano, hindi kayo lumabas